Love you 3,000. And Habak 3,000 from Love you UAE. 3,000. Yamo 3,000. Welcome to another edition of Coach Miranda Minor's Daily Technical Charting, Fundamentals, Improvement of Trading Quotient, and everything about crypto all in one channel. You need to take time to find your bread and butter trade. Ang focus is very important. Dahan-dahanin mo, huwag ka mafu-FOMO. Diba, I always tell you to trust the system. Now, I want you to wait for a confirmation candle. Wait for this line to be broken. To never, ever do shortcuts in trading. Kaya ang galing talaga pag natutunan mo yung tinuturo ni Coach bago na-i-apply mo. Bago yung patient lang, yung patient tsaka yung discipline. Si Coach kasi, he's not just a content creator. Talagang mentor siya. Pinaglalaanan niya ng oras lahat ng videos niya. Not for him, not to get subscribers, pero para matuto tayo, para maging profitable tayo kagaya niya. Sobrang amazing lang kasi konti lang yung taong gano'n na hindi madamot, na hindi niya sasalilinin kung paano siya mag-earn ng pera. Si Coach kasi mas gusto niya pang i-share yung blessings niya. Nag-decide ako i-PM po kayo, nag-enroll po ako sa inyo sa beginner class. Ginawa ko po talaga everyday, 3 to 4 videos ko sa YouTube ang pinapanood ko. Tapos ninanood ko pa talaga lahat. Magpahinga ka. Hindi tatakbo yung market, hindi mauubos yung trade setup na yan. Find that bread and butter setup. Vulnerability in trading is our most accurate measurement of trading quotient. You have yet to see your success. You have yet to see your millions. Andiyan dyan na. Are you going to give up today? Or are you going to use the word not yet? Hi, I'm Sheila and I'm an OFW from Thailand. I can't remember exactly how I discovered Coach Miranda's channel, but I've been a subscriber since June. I didn't really have a trading system before, and since I have a day job, pag sumisilip ako sa charts tapos may mga lumilipad na coins, papasukin ko agad siya with high leverage. Minsan nananalo, pero pag natatalo, ubos lahat. So, nag-binge watch ako ng videos ni Coach and then enrolled sa beginner's class. One of the most aha moments for me is yung fib talaga. Ang galing ng pagka-explain ni Coach sa kanya, tapos super powerful and amazing niya for bounce, breakout, breakdown, at saka mga untog na areas. So, after the class, Superman syndrome nga,
ang hirap niyang i-control. So tuloy-tuloy pa din ako. Until one day, I've decided na this has to stop. So I stopped, took a break, reflect, and continue on watching the life of Coach. So nag-announce si Coach about the mentoring session, and then I decided to give it another try. Naglagay ako ng certain amount of money and told myself na, okay, this is what I'm willing to lose. So it's either i-superman ko siya or pag-aralan ko ng mabuti yung system para mapalaki ko siya. Then, nag-start ang mentoring session ko with Sir Luke. First, tinulungan niya ako kung anong trade setups works best for me. And then, inaral ko siya. Throughout the sessions, I kept on asking questions and ginaid niya talaga ako and showed me my blind spots. So, I'm not that confident yet. Kakabawi ko lang sa losses ko, but soon I will be profitable too. What made Coach Miranda stand out and different from others, beside him teaching us technical and fundamental analysis, I can feel how he really cares and wants us to learn. More on his culture of malasakit and ang pag-real talk niya lagi sa atin. So, don't give up and invest on knowledge. Continue watching the videos of Coach and his life at ang number one and most important talaga is discipline. I would like to take this opportunity to thank Coach Miranda Minor, Sir Luke, and to the other mentors. Just keep on learning, and I love you 3,000, Miranda. Alright. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. This is Miranda Minor at kinalulugod ko ulit na tayo ay nagkasama-sama ngayong gabi. This is Thursday. Nako, ilang araw na lang. Pasko na guys. Nako. Paskong-Pasko na po at tayo ay magkakasama muli. It's actually December 9. 10 p.m. local here in Manila, 9 a.m. there in New York, 5 p.m. dyan sa Dubai, UAE. Magandang hapon sa inyo dyan at kung lahat po na nakikinig sa atin. No? Type number 1 kung ikaw ay bago in our channel o kaya ikaw ay within 1 week lang, type number 1. At ikaw naman ay more than 1 week, type number 2. Type number 1 para makilala kita. Type number 2 para i-welcome mo naman yung mga nagna-number 1. No? Yan. Welcome po sa inyong lahat. No? Mga magta-type ng number 1 sa ating channel. This is Coach Miranda Minor. I do live every 10 p.m. Naku, napakaganda ng araw na to. No? Napakaganda ng araw na to. Bukod sa malapit na po ang Pasko, ay napakarami kong nakausap today. No? Mga future visitors in our channel. Yan. So, mga future visitors yan. Rainier Yap, 1 week. Jeffrey Enriquez, 1 week. Ronald Bigael, hello. Turio, si Turio, matagal na yung si Turio. JR Arculops, yan. Batiin ko yung mga nagna-number 1. Batiin po natin Nads, ang bilis, ang dami. Audrey, yan. D-Boys, yan. Welcome sa inyo. Sweet, hindi ka number 1, number 3 ka na, no? No? Ricky Ebuenga, number 1. Yan, hello. Alfred, hindi ka number 1, ha? Kilala kita. Okay. So, ibig sabihin, yung kanina sinasabi ko na meron tayong marami tayong magiging guest, no, sa channel natin. Mamaya pakilala ko sa inyo kung sino yung mga naging guest natin kanina. Well, not a guest, pero naka-meeting natin. No. Thank you sa cryptoisland.com. Nakausap ko ang kanilang Chief Executive Officer. Hindi po lahat ng tao nakakausap ng ganyang klaseng level of investor or tao. No? So later on, we will talk about that. And then before we officially start our day, I would like to remind you, si Coach Miranda Minor, gusto kong disiplinahin ka, pagalitan ka, sesermonan kita, at kukulitin kita ng may paglalambing. No? At di ako mapapagod gabi-gabi magpaalala sa iyo dahil mahal na mahal kita. Dahil alam ko na ikaw na nakikinig ngayon, i-claim mo na ito ngayon, sabayan mo ako, araw-araw na itong habit natin. Yayaman ka, uunlad ka, matututo ka, at makakasabay ka sa profit. Tsaga lang, papasaan ba? You will become profitable as well. No? Araw-araw ko nang sasabihin ito, sabayan niyo ako araw-araw. Parang yung daily affirmation natin, kumbaga.
No, it's gonna be your daily affirmation. You're gonna be very, very successful. Kaya mo yan. Huwag kang magpapaiwan at alam ko, you are going to be successful and profitable. Makinig ka lagi, tsatsagain natin itong pag-aaral mo and I'm gonna be here in your journey bilang isang cryptocurrency trader. Yan. Another reminder, thank you again, Chris, for doing this. Natalo ka ba kanina? Meron ka ba mga losses? Nako, gusto man kitang damayan, pipitikin ko na lang ilong mo, malamang meron ka namang ginawang mali, no? No? Kasi ako napaka-profitable ngayong araw na to, no? Napaka-profitable ng araw na to, grabe. So, again, if you lost in a trade, wag mong isipin na ikaw ay kawalan. Wag mong isipin that you are going to be a failure. Naku, wag. Naku, ako unang-unang magsabing hindi because you are still better. Why are you better? Kasi you are starting, yung iba, they're starting from the scratch, pero ikaw, you're starting from an experience. No? Some are starting from the scratch, pero ikaw, you are starting from a very, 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 painful experience na ayaw mo nang ulitin. I-journal mo yan. I-journal mo at ikaw ay matuto dyan. We're going to teach you on that. Next, I would like to remind all of you on our very, very special guest this coming Saturday. No, ang ating guest is none other than Emerson Lee, our Chief Brand Officer ng BingX. Siya po ay magbibigay sa atin ng insights about Christmas announcements. At ang mga announcements ng BingX, for example, meron na silang Copy Trade Pro, Professionals, at kung ano-ano pa. No? And you need to attend here, ibigay mo na sa akin yung Sabado mo, kasi meron silang raffle. Meron silang raffle na gusto mong makuha. Ha? So ako hindi ko alam ang raffle. They said they will have a raffle. Baka malaking halaga. Tingnan natin. No? They're gonna be the one to sponsor. Di antabayanan mo na. Hindi araw-araw meron tayong guest na Chief Brand Officer ng isang malaking trading company. No? So again, thank you to BingX for the wonderful opportunity na makapagsalita kayo sa ating channel. And if any one of you na meron kakilala na gusto nyong ma-feature sa ating channel, please let me know and contact coach@globalmirandaminer.com or ira.pingol, P-I-N-G-O-L @globalmirandaminer.com for any of potential guestings sa ating channel. Yan. Thank you po. Thank you, BingX. And of course, malapit na ang ating face reveal. Abangan mo na yan. Malapit na. Gusto mo bang makita yung bigotilyo na skinhead na may tattoo na trader? Gusto mo bang makilala yan? Antabayanan mo na. Malapit-lapit na yan. Pag tumuntong tayo ng 50,000 subscribers, makikita mo na sino ba itong Miranda Miner na to. No, yan. Alright. Ito nga yung kaninang pagmi-meeting namin, no? Ayan si Dan Bauer, maraming salamat, or Dan Bauer. Alam mo, nag-apologize na ako in advance, no? And Kylan, thank you for inviting Dan in our show. Natutuwa ako. At actually, I'm going to apologize kasi nakakaya. Kasi nung buong meeting namin, I keep on calling him David. Sabi ko, sino ba yung David na sinasabi ko? Yung pala, Dan Bauer pala siya, no? Dan Bauer. So, welcome. And yan po siya, yung nakikita ninyo, yan. This is the guy. Siya po yung CEO ng Crypto Island ng haba ng meeting namin kanina. And I'm very, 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 very thankful for the opportunity. Tingnan po natin. We will suspend our judgment and we will suspend our biases about the coin. Ang sabi po nila, we're going to feature them in one of our live. So sila po ay nakaschedule ng December 18. So kung December 11 ang fini-feature natin is si BingX, si Crypto Island naman will be featured in our channel on December 18, 1/8. Okay, on Sabado. Panoorin mo yan at himayin natin kung ano ba ang Crypto Island. Himayin natin yan. No, himayin natin kung ano ba, himayin natin kung okay ba, himayin natin kung ano ba, what's in it for me. Bakit ba kailangan? Bakit ba kailangan nating malaman? Tsaka by the way, yan si Ira, yung napakagandang marketing leader natin. Yan nasa baba, si Ira yan. Tapos si Kylen, yung marketing leader din naman ng Cisla. Yun, syempre, kailangan may mga muse tayo, di ba? Kailangan meron tayong muse. No, yun. No, thank you, Ira, for representing the marketing team. No?
So yun, let's all welcome Cisla on Saturday. Tingnan po natin. Ako ang magtatanong, hihimayin natin. Susubukan natin kung mauunawaan natin ang kanilang tokenomics at kung ano-ano pa. But anyways, yan, si Kylan itong nasa taas. Ito po si Ira nasa baba. Yan. Alright. So we'll see. Thank you again to Kylan and the marketing team of Cisla para we can understand ano ba yung Cislanin or Crypto Island. Yan. Alright. Let us move on. Couple of announcements lang. No? Medyo kailangan kong i-announce to kasi yung mga university po natin puno na. Yan, puno na kasi ang ating university. No? Alright. I-announce ko lang na puno na po ang January 7 and January 14 na beginner class. Puno na rin po ang February 5 and February 12 na intermediate class. At mag-open po kami ng panibagong intermediate class on February 19 and 26. Okay? Kasi po sa sobrang dami po na nag-inquire at nagbayad na, we are forced to open one more class. Mapapansin ninyo, we're only doing intermediate class once a month. In this time, dalawa na po yan. We need to have an intermediate class because at saka alam mo guys, sa totoo lang, ako mismo napaka-excited ko magturo. Kasi yung tinuturo natin sa intermediate class, ito, totoo lang, tanungin nyo yung mga nag-testimony. No? So pakita ko na lang sa inyo yung mga testimonials nila. Ang estudyante natin yan. Makikita mo dito na merong portfolio management, merong mga portfolio standard deviation. No? Makikita mo dito, yan, sobrang dami na lang natututunan. Mga ano to, ito yung previous intermediate class, batch 16. Kaway-kaway, mga batch 16, type number 1. Ha? Type number 1. So, ang sinasabi nila, ang daming aha moments, pero ang pinaka-proud moment ko dito bilang mentor-teacher ninyo is nakakapagturo tayo ng fund and portfolio management. Kasi doon nagsisimula sa fund management, nagsisimula sa portfolio management, ang de-risking ng portfolio mo. Hindi yan nagsisimula sa position sizing. 'Di ba? Marami sa atin iniisip natin, uy, position sizing. Totoo naman, no? On a common retailer mindset. Ang tinuturo ko sa iyo dito is something na tinuturo sa mga nagsisimulang mag-fund manage. How do you now choose the right coins? Yan, ang dami. Sila Mark Peña, Lawrence Cruz Nelson, mga estudyante natin yan. And they were the one who said this. No? You need to choose the coins na hindi magkakatulad. Kasi pag humataw, again, perfect example kanina, 'di ba? XRP, nag-scalping tayo diyan. Bakit? Kasi ang tagal pong tumenga ng mga NFTs. Ang tagal eh. So bakit may mga lumilipad-lipad na coins? Kasi our portfolio is diversified. Dapat tinitingnan mo, ano ba yung takbo ng mga semi-sectors, yung mga sectors ng NFTs, sektor ng mga coins, sektor ng DeFis, may makikita ka bang mga trends dyan, etc., etc., etc. Diba yan? Yung mga wave 16, no? Yan. So, I'm very proud of this batch at dahil nga dito, kahit ako, maramdaman mo naman kung excited magturo yung isang teacher kasi nag-i-enjoy din siya magturo. Ganun ako, I'm very, very happy kasi this is an addition to the curriculum na hindi ko tinuturo before. No? So yan, maraming salamat sa estudyante natin dyan. Anyways, ang ating topic for today is about, is the market recovering? Is the market recovering at this point? Meron ba tayo nakikitang mga iba't ibang senyales na pag-recover ng market? No? Sa mga nag-aabang dyan kung ano ba yung nangyayari sa merkado, yes, may mga improvements. In fact, for the 3 straight days, positive po ang stock market. Reviewin mo natin ng mabilis. And I would like to teach you ano ba yung kailangan natin gawin para maging profitable tayo over the next couple of days. All right, let's try to review cryptocurrency or coin market cap first. Then tayo tatalon sa technical charting and a little bit of fundamentals maya-maya. Sorry, a little bit of technical charting and more of fundamentals ngayon. So let's all dive into the price of the coins. All right. Here you go. Bitcoin 49,117 flat, no? Flat for the past couple of days. In fact, naglalaro lang yan sa 49, 48, 50, 51, no? Yan ang range niya, no? Humahanap ng lakas yan. Ethereum 4,286 kanina nag-44 na ito kanina.
at currently down at 42,186. Binance Coin 591.85 or 0.8% positive. Tether currently at 76 billion market capitalization. Solana 187, medyo bumaba. Negative 1.15%. Cardano bumaba din 1.36, 2.23% positive. XRP, ito medyo may paghataw ito. Nakuha natin ito kanina. No? Nakuha ko yung breakout dyan. Maya-maya sabihin ko sa inyo paano ko napasok yan. XRP 0.9053 at 8.4%. USDC coin number 8, 40 billion market capitalization. Polkadot number 9 na po, 28.37 at 1.98% negative. Terra Luna number 10, 70.11. Ito na yung mga... Sana hindi kayo naipit dito ha, sinasabihan ko na kayo. 70.15 at 1.07 negative for Terra Luna number 10. Dogecoin at 17 cents a piece at currently at 0.4% negative. AVAX number 12, 89.22 negative 1.18. SHIB Inu is at number 13, currently at 366 at negative 0.93 or 0.9%. Polygon 2.19 negative 10.6%. Medyo humataw pababa to. Sinabi na po natin ito na mag-ingat-ingat na po kayo dito dahil ito ay extended move na at mag-antay na lang ng all-time high breakout sa 2.6. Sana hindi ka naipit dyan. CRO, bumaba lalo, 0.59 cents a piece, currently at negative 1.36. BUSD, market cap is at 13.6 billion. Baba tayo. Litecoin, 157.07 at negative 4.08. Uniswap currently at $17.10, negative 5.91. Algorand, 1.64 at 1.75 negative. Chainlink, 21.26 at negative 6.29. Puro negative, no? Let's all try to go with... We will read all the NFTs maya-maya on their particular readings. Guys, listen to this very carefully. No? Makikita mo dito, mapapansin mo na lahat po ng top 10 coins with the exception of XRP, lahat po pula. Lahat po pula. But when you go to NFTs, look at this, ladies and gentlemen, look at this. NFT is actually on a different spectrum of assets. Iba ang metaverses, iba ang NFTs, iba ang takbo niya. Nag-iiba siya. Hindi siya sobrang lalim na negative 10%, negative. Hindi siya malalim. Meron siyang sariling mundo. Napapansin mo, hindi lahat ng NFTs pula. Meron dyan positive 11%, positive 4.61. Diba? Kung hindi man, negative 0.9% lang. When you go to DeFi naman, ito, red karamihan, pero hindi sobrang lalim. For example, Terra Luna 70.11, AVAX 89.35. Uniswap 17.12, Chainlink 21.28. You know? Ano pa mga sikat dito? FTM 1.53. AAB 189. Thorchain or Rune 7.58. Maker 2613. Mapapansin mo na may sarili silang galaw. They have their own giya kung saan sila pumupunta. And for me, bilang isang cryptocurrency trader and mentor, kailangan kong ituro to sa university. Kasi hindi pwede na pag humataw pababa si Bitcoin, lahat ng investments mo puro pababa. Hindi pwedeng ganon. Dapat iba-iba ang song sheet, kumbaga yung blueprint ng iyong portfolio. Tuturo ko sa iyo yan para at least may mga pagkakataon na kahit negative lahat ng Solana, Cardano, Binance, Ethereum, Bitcoin, meron kang mga kumikita na coin. No, you have your eyes on those coins na hindi naman shit coin, sorry for the word, or meme coins, pero ito ay mid-cap or mid-size coin. Bakit ko sinabing mid-size? Let's go to NFT. Diba? Let's go to NFT. Look at this. Gala is only 3 billion. 3.6 billion ang market cap. Hindi katulad ng Cardano yan na 40 billion or 50 billion. No? Mid-size cap to, maliit, hindi gaanong malaki, pero hindi siya maliit na less than a billion. Pero bakit humahataw ng 12%? Bakit ang SAND humahataw? 5 billion lang ang SAND ng market capitalization niya. Anong meron tong mga coin na to? Why is it that yung takbo ng coin na to hindi laging umaayon kay Bitcoin? That's a very, very important thing that you need to know. Okay. Speaking of NFTs, Decentraland 3.73, it's a 6 basis point improvement or 0.06.
Axie Infinity is at 7/10 of a percent or ngayon 1.04 na, negative 109.44. Ito, Axie Infinity, I will teach you how to manage this maya-maya ha. Para hindi ka naiipit kasi para, alam mo yon, ako, nilalaro ko lang tong Axie. Nilalaro ko siya, pinapasok ko sa 104, kita sa 109, pasok 111, kita sa 114, labas. Tapos bababa na naman siya. Pagbaba, abangan mo na naman yung dip, bounce on 618, pasok. Ganun lang. Ikot-ikot lang yan. Kikita ka. There's a way to get the swing low to the swing high. Pwede kang maging swing trader, that's fine. Kunin mo yun. Diba? In our system, you could be a bounce trader. Use the system na tinuro ko sa mga estudyante ko. Diba? Sandbox 5.45, positive 4.56%. Theta 4.66, negative 1.81. Gala or Gala at 0.52 cents a piece. It's currently at positive. Grabe. Positive 12.61. Woohoo! Congratulations. Engine Coin and Flow, both on negative territory pero single digit at 2.71 and 9.72 respectively. Alright, let's go to DeFi. Nabasa na natin to. Uniswap 17.13, Chainlink 21.28, parehas pong negative 5%. At Phantom, nabasa na natin, 1.53, negative 2.54. Yan. And nabasa na po natin lahat siya. Alright. Okay, let's all go now. Meron lang ako i-share sa inyo kahit papanong mabilis lang. I wanted to share this to all of you guys. Kasi gusto kong i-remind kayo na makinig kayo dito. Iimbitahan niyo yung mga kaibigan ninyo para ako mismo manenermon. No? Hindi ako nagbibiro, guys. Makinig kayo tapos imbitahan niyo yung mga kaibigan ninyo. Dalihin niyo dito tulad ng ginawa ni Nantoy. May nag-post sabi ng post dito, crypto mines. Hindi ko alam kung nagtitrade kayo niyan or meron kayong crypto mines. Type number 1 kung merong crypto mines. Hey, Dancing Hippo Piggy. Hello. Yan, si Kylen. Crypto mines, no? Yan. So sabi niya dito, I am so depressed. No? Please tell me na may hope pa sa game na to. Ilang araw na po akong walang tulog dahil sa kakaisip. I invested 3 million pesos galing sa loan sa game na ito dahil na-try ko siya nung una ay maganda, nadala sa easy money, kaya heto baon sa utang. I know wrong move but late ko na-realize ang sobrang nakakapanghina. I don't even know if life is still worth living. Naku, Panginoon. Ako, papanalangin ka po namin. Don't give up on life ha, kung sino ka man ha. Ngayon, baon ako sa utang. Paano ako makakabawi? Ayoko na, sorry. Edited. Salamat po sa encouragement. Long live po sa inyong lahat. Pasensya na pero di ko na po kaya. Hindi ko po alam paano makakabawi ito. Long live po sa inyong lahat. Alam mo, I'm offering flash prayers para sa iyo ngayon. Ikaw ay magiging okay. Kung sino ka man. Hindi matatapos sa ganyan ang buhay. Huwag mong isipin. Pero sa totoo lang guys, ito magkatapatan tayo. Masarap magsabi na ganito, pero mahirap sa pakiramdam niya eh. Mahirap, di ba? Sa totoo lang. Mahirap. Sino ba naman ang matutuwa na 3 milyon inutang mo natalo? Ha? Sino ba naman ang, ano mo yun? Lumapit nga kayo dito, pipitikin ko yung ilong nyo. Lapit ka dito talaga. Nako. Diba? Bakit mo inuutang ang pang-invest? Why are you going to... Guys, personality test. Anong sinasabi ko sa personality test? Lalabas ko tong test na to, binibigay ko naman to sa sa community para makita ninyo. Although, hindi ko ibibigay yung buong link. Pero ang point ko lang dito is ganito makinig kayo mabuti Doon sa personality test na binibigay ko sa inyo. Ito hanapin ko lang Kapag ikaw ay nakakuha ng score na below 16, hindi ka para sa cryptocurrency. Hindi. Hindi ka para dito. Huwag mong iuutang yung pang-trade mo. Huwag mong Naku, please, parang awa mo na. Ito, pakita ko sa inyo this one. Take a look at this. Okay, thank you, Kylen. Salamat. Dancing Hippo Piggy. Yan. Siya po ang marketing head ng meeting namin kanina with Dan. David na naman sasabihin ko. Dan, no? Yung Crypto Islands. Ito guys, tingnan mo to mabilis, no? Tingnan mo to. Di ba?
Ako mismo, meron akong assessment eh. 'Di ba? Hindi ko alam kung meron ganyan yung ibang mentor ninyo. Pero para sa akin, pag ikaw nagtitrade at ikaw ay nakakuha ng score of 0 to 16, ay po wag na wag ka po magtitrade. Ha? Wag na wag kang magtitrade. At pipitikin ko talaga yung ilong mo. Lapit ka dito. Kung maganda, medyo konting dadandahanin ko pag maganda yan. Pag maganda, no? Pag, lika dito talaga, mapipitik talaga kita eh, no? Pag ang score mo is 16 and below, huwag ka muna mag-trade. Mag-ipon ka. Kaya nakalagay sa question ko dito, magkano life savings mo ngayon? Gaano kataas ang pwede mong ilagay sa cryptocurrency? Because ako, hindi lahat ng trader tuturuan ko. Unang-una sasabihin ko sa'yo, hoy, bawal ka dito. Hindi ko alam kung ganyan lahat ng tao sa cryptocurrency na nagtuturo. Ako mismo magsasabi sa'yo, bawal ka dito. Huwag ka muna mag-trade. Mag-ipon ka muna. Mag-ipon ka. 'Di ba? Mag-ipon ka kasi pag ikaw less than 5,000 yung savings mo at yung cryptocurrency savings mo is more than 50%. Ibig sabihin, pag ikaw kung yung pinang-trade mo is 5 to 10% lang, may score 'yan, 'di ba? Tapos kailan mo gustong kunin yung profit at capital mo sa crypto trading? Bukas o hanggang next week. Merong resulta 'yan. Merong resulta. Pag nakuha mong score is 0 to 16, ang sabi doon, hoy, wag ka munang mag-crypto trading. Kung gusto mong pumasok, grow mo yung funds mo. By doing so, you can allocate more funds. Panginoon, kung magte-trade ka, iutang mo? Ay, nako. Please, wag po. Huwag niyo pong ipang-utang yan. Ngayon po, mangungutang ka lang kung alam mo, you have really proven na yung beta, yung beta coefficient nung ini-investan mo is more than 1.0. Yung computation mo ng risk-free return is more than 4%. Alam mo yung performance ng variation ng asset mo versus the market para makuha mo yung total capital asset pricing model. Is it worth na mag-invest ng 3 million doon sa asset na yun? Di ba? Meron pong science and assessments. Kumbaga, nag-offer sa'yo, kunyari, meron sa'yo nag-offer na insurance o mutual funds, sa tingin mo ba they will not ask you these questions? They will ask you these questions, guys. They will ask you these questions. Bakit? Yung isang tao na maganda ang layunin para sa'yo, okay, sasabihin niya na, uy, hindi niya sasabihin na, uy, pumasok ka ngayon, go inside right now. They will not say that. What will they say? What will they tell you? Teka lang, Mr. and Mrs., upo muna tayo. Kamusta naman po ba ang inyong financial situation ngayon? Magkano po ba ang inyong mai-invest sa puhunan na ito? Sa business na ito? Okay? If you are investing more than your fortune, your entire life, ako napipitik sa'yo unang-una sa ilong mo. Halika dito. Lapit ka dito. No? Lapit ka dito. Siguro minsan nga, sa totoo lang talaga, gusto kong gawin, mag-iiwan lang talaga ako ng isang number na lifeline. Pag talagang hindi mo na alam gagawin mo, tatawagan mo na lang yun, I'll be the one to answer. Marinig mo lang ako. Gusto ko talagang gawin yun eh. Pero syempre, pag ginawa ko yun, magtawagan kayo lahat. Diba? Magtawagan kayo lahat, baka wala nang tigil yung kakatawag ng telepono dito. Pero my point is, guys, there is always a way to measure risk. There's always a way to measure risk. So kung sino man po itong taong ito, hindi na po ako maninermon, no? Ako lang po ay gagamitin ko lang po ito bilang example para sabihin po sa community natin na please, wag kang ganito. Wag kang magpasilaw sa pera. Alam mo kasi may tinatawag dyan, merong ganitong mindset, no? And guys, sa totoo lang, ito, I will tell you, statistically, there is almost 1% of the entire population na very gullible. Very gullible. Actually, less than a fraction of a percent, no? Gullible on these investments. Kahit anong turo mo, yung mga ganyan talaga, guys. Sa totoo lang, may mga tao talaga, hindi ko sinasabing ito ay personality nila, but they are easy to believe individuals. At kung meron po kayong mga ganyang kakilala, parang awa nyo na po, dalhin nyo sa channel na to. Para ako po mismo, araw-araw, sisermonan ko po yan. Hindi po ako nabibiro. Sisermonan ko talaga yan. No? At sabi ko nga, dahil mahal ko kayo, sisermonan ko talaga kayo. Kahit namamaos na ako. Di ba? Kailangan, guys, we need this eh. 3 milyon nakaka, di
Diba? Now, we're not going to offer solutions. No, I don't know this person eh. I will go past judgment. I don't know the person. Diba? I will go past judgment of this one. Ang purpose kaya pinapakita ko ito is for this community to learn from this. Kayong nakikinig ngayon, pag kayo ganito, PM nyo ako sa Twitter. I will try to answer if I can. Pag, Coach, ano tingin mo dito? Talagang natitempt na ako 1 million eh. No? I will try my best to give you insights. No? I will try. Pero I will not promise I'll give you a real-time response. Ang dami nyo na po nag-reply, nag-email sa akin, message sa akin. Pero for me guys, yun na lang, yun ang isipin mo. No? If you are using a money na inutang mo pang invest, mali. Number 2, if you are going to use more than 50% of your life savings in a particular investment, mali. Bakit? I want you to invest on an investment using a money that you can lose. No? Investment 101. How do we de-risk our investments? Dapat yan, less than 10%. Malaki na nga ang 10%. Eh. If you're investing on something, it should be kurot lang. Kurot lang ng buong life savings mo. I-position size mo yan. Huwag mo ibigay yung buong buhay mo sa isang investment. Di ba? Pag hindi ka kasi karaniwan sa mga Pilipino, tayo kasi mga Pilipino, sa totoo lang, no? Itong magkatapatan tayo guys, no? Mga Pilipino, it's difficult for us to say no. Am I correct? Type number 1. Type number 1 guys. It's difficult for us to say no to someone. Mas lalo na sa strangers. 'Di ba? Mas galit ka pa nga dun sa mga kaibigan mo, mas nanonood mo pa yan eh. Sa mga strangers, sometimes it's hard for you to say no. Bakit? Because yung social dynamics natin bilang isang bansa, yung social fiber natin, malasakit, matulungin. Kahit wala ka nang tulugan, may matulugan lang yung bisita mo. Tama ba ako? Matulugan na lang sila, mas bago pa unan nila kaysa sa unan mo eh. Tama ba ako guys? Mas maganda yung pagkain ng bisita kaysa sa pagkain mo. Because that is us. It's difficult for us to say no. That is a soft skill. No? Nung ako ay nasa corporate, sorry guys, medyo napahaba yung opinion ko dito. No? Kasi meron pa akong di-discuss maya-maya. No? Pero gusto kong sabihin na, no, ako when I was working, when I used to be an executive sa isang malaking kumpanya, lagi ako nakikipag-away. Sa totoo lang. Inaaway ko yung mga iba-ibang lahi na sinasabi, oh, you guys Filipinos, you guys cannot say no. You are a yes man, yes people. Sabi ko, wag mong isi-stereotype ang mga Pinoy. Wag mong idadamay na ganyan ang perspective mo. Hindi lahat ganyan. No? Naturally caring ang Pinoy, pero wag mong lalahatin. Ha? Talagang ganun ako. Wala akong pakialam kung Amerikano ka o Indiano ka o Canadian ka. Ako, lumalabas pagka-Pilipino ko pag ganyan. Kaya nga ako naging Vice President sa operations. Eh. Oh, lumalabas pagka-Pilipino ko. Oh, huwag mong lalahatin ng Pilipino. Kaya ako naman, bilang isang leader, sinasabi ko sa mga tao ko, guys, okay, remove the word yes in your vocabulary. Okay, sometimes you need to answer the question with a question. You need to answer the question with another question. Do not always answer yes or no. Matawa ka yung mga tao kong Indiano before. Pag nag-oo yan, nakakatawa kung nakikita nyo lang ako sa video ngayon. Eh. Pag umu-oo yan at humihindi yan, halos magkatulad. Yung ulo nila back and forth, pakanan pakaliwa ang itsura. Ang ibig sabihin nun, yes. Di ba? Di ba? Anyways, that's my message here. No? Ako, whoever this person is, I bless, I affirm and I bless that you get the wisdom. And more importantly, the peace of mind na kailangan mo ngayong oras na to. Because it's difficult. It's difficult. Sobrang hirap, lalo na kung may anak at pamilya ka. Sobrang hirap niya. But it is what it is. What doesn't kill us make us even stronger. At sana tayo naman, tanggalin natin yung mentality na learn from our own mistakes. Wag na wag mong gagamitin yan, pipiting rat sa ilong. Right now, ang iyong mentality, learn from other people's mistakes. Learn from this mistake so you don't have this mistake again. Diba? Please, do not use this mistake, wag mong ulitin. Wag mong danasin yung mistake na 3 milyon. Learn from this mistake. Learn from this mistake. So anyways. anyways.
Yun ang aking point of perspective dito, no, na alam mo yun. Anyways, okay. Let's now go with the market. Let's now look into the market. At actually, I posted something about this. I-open ko lang yung PowerPoint natin. Ito. Okay. I think I have that here. Okay, just give me a second, guys. Ito. I have this now. Alright. Let's go to a quick crypto fundamentals ngayon, no? Alright, part po ng show ko, crypto fundamentals. Paalala po ang ating po mga review sa ating coins. Unang-una, sabi po natin, remain defensive on this market. I'm not changing this yet. I still want you to become very defensive. 30 to 40% position, rest are in cash. I want you guys to start improving or increasing your position size on meme coins only on grade A trades. The next one is I want you guys to make sure you start increasing your NFT positions. Whenever you trade, start using 10% of your position sizes. And embrace new technologies. And lastly, but not the least, benchmark capital fund companies. Ibig sabihin nito, marami na pong mga companies ngayon na nagre-recompute ng kanilang permutation table, ng kanilang mga mathematics on earnings. At karamihan po sa kanila, I'll give you an example, ARK Invest. ARK Invest is a very, very shrewd investment capital firm na sumikat dahil sa kanilang investment in Tesla. Noong mga unang panahon na walang naniniwala kay Tesla, ARK Invest is the very first one to put their trust on Tesla at sila po ay napakasikat na kumpanya ngayon in terms of investment advices. So ARK Invest is actually a company na pinangungunahan ni Cathy Wood. No? At nung previous niyang mga interview session, sinabi niya sa kanya mga investors na what keeps her up at night is the perspective ng mga traders at ng mga investors na ang kanilang portfolio ay red at this point. Bakit? Sabi niya, kasi people don't look at the big picture. Kasi kami pong mga investment analysts, sabi niya, we look at the compounded aggregate growth rate or CAGR at ang kanila pong benchmark ngayon is a quadruple 40% of your investment. So technically, simple math, 8%, simple interest computation, 8%, in a year, kumbaga. So imaginein mo, kung ikaw ay may 1 million pesos, sa isang taon, kikita yung pera mo ng almost 80,000 pesos. 8%. So pwede ba? Pwede ba nating gawing money market or money machine? Pwede. Kung kailangan mo lang ng 80%. Kung kailangan mo lang ng 8%. Di ba? Pwede. Pwede kang kumita ng 8% per year. Pero kung ang kailangan mo is gawin yung investment mo gawin mong money machine, ibig sabihin, magkano ba ang kailangan mo per year? O ang kailangan ko per year, coach, is dapat umaabot ako ng 1 million pesos. Kung yung 1 million pesos is 8%, kung ito ay isang 8% lang, kung yung 1 million pesos is 8%, what is the total? Find the total capital. No? So 8x over 100. Okay, kunin natin yan. 100 divided by 8x is equals to 100 divided by 8, i-calculate natin. Nag-cross multiply lang ako para makuha yan. 100 divided by 8. So kung kailangan mo ng 8%, which is 1 million, kailangan mo ng 12.5 million pesos na puhunan. Para kumita ka ng 8%, which is your 1 million pesos. X is equals to 12.5 million na puhunan. Ang tanong, meron ka bang 12.5 million na puhunan ngayon? Kung wala kang 12.5 million na puhunan, mag-iiba ka ng strategy, maghahanap ka ng ibang investments, hindi lang yung 8%. Maghahanap ka per year na kailangan kita ng 1 million. Doon na tayo papasok. I will now train you how to trade correctly and properly. Hindi lang on trading system. Gusto ko turuan kita paano maghanap ng tamang portfolio, tamang assets na pag-i-investan mo. No? Okay? So yun ang ating recommendations sa mga nakakarang araw. Ito na, review natin. Okay, Nasdaq, 64 basis points improvement, Nasdaq at 15,786. S&P 500, ito po ay binubuo ng pinakamalalaking kumpanya, the first 500 companies index in the whole of US.
31 basis points improvement from yesterday. Dow is at 10 basis points improvement. 10-year Treasury interest rate is at 5.1 basis points improvement to 1.5. Bitcoin currently at 23 basis points improvement or 0.2%. And then sabi dito, S&P sila po ay nagrehistro ng 3 sunod-sunod na araw na positive gains. Bakit? It looks like, makinig niyo mabuti it looks like yung mga pinaggagawang mga FUD or FUD noong nakakaraang araw is numinipis na. Umiimpis na yung FUD. Iniisip na ng market, oy, hindi totoo yan. Wala na yung FUD. Sabi ng markado, wala na yung Omicron. Omicron ninyo, Pasko na nga, sabi ng mga Pilipino. Sige na, maglabas-labas na tayo, labas na yung mga bata. Yan na ngayon ang pinagkakaabalahan ng mga tao. 'Di ba? Wala nang pakialam sa Omicron. Case in point, Pilipinas. Ano nangyari? Pilipinas, 'di ba? Omicron, nag-aantay tayo ng first case. Ang sabi ng mga ekonomista, sabi ng Goldman Sachs sa Pilipinas, Philippines is poised to have a very excellent GDP by 2022. Congratulations to the government because your strategy has worked. Ano yung strategy nila? Binakunahan yung buong NCR. Inuna yung buong NCR. Diba? Yun yung mindset That's the mindset Now, the market is recovering because iniisip ng market sa pangatlong araw yung Omicron kalokohan. Kalokohan yung Omicron. Naintindihan? Iniisip ng market. Ngayon, Roku, what is Roku? Roku is a company na nagkaroon ng deal with Google to keep YouTube and YouTube TV on its platform. Kaya humataw ng 18% yan. Now, economy, based on the update na binigay ko sa inyo before, kung naabutan po ninyo yon, ano ba yung tinatawag nating signs of a recession by 2022? Diniscuss ko po yan on the previous video, yung Fundamental 101. Puntahan ninyo yon, no? Inflation is not transitory. Guys, lalabas po bukas, abangan po ninyo ang CPI. No, abangan po ninyo yan, tinuwit po natin yan, puntahan po natin yung tweet ko. Ito. Lalabas po on December 10 ang ating CPI, which is technically your inflation numbers. Yan, lalabas po ng December 2021. Yung November 2021, lalabas po ng December 10 yan. At ang lalabas pong ini-expect pong CPI is going to be 6.7%. Yung 6.7% po yan, nakikita mo po yan dito. The 6.7% is going to be the highest in the span of 32 years or 30 years. One of the highest CPI was way back 1990, yung Japanese bubble, yung Japanese crisis. Naalala niyo yun? Yung mga 86, 87, 88, 89, 90, mga early 90s, nagkaroon ng crisis ng Japan. Bakit? Yung market bubble nila, sumipa yung market nila from 86 to 1990. 1994, nagkaka-crisis na ang Japan. No? So, but anyways, inflation during this time is going to be the highest in the span of 30 years. Ang ibig sabihin po nito, guys, one of the many things na ibig sabihin po nito, is this can signal adjustments in interest rates. When the interest rates will, of course, kailangan labanan. Kailangan labanan ng inflation. Pag tumataas ang inflation, itataas po nila ang interest rates. If the interest rates are going high, the bond prices will go down. If the bond prices will go down and ito ay nagpa-flatten, nagpa-plateau, yung 10-year and 2 years treasury yield nagpa-plateau na din, it can potentially signal two things. One, either it's an economic recession, or number two, yung mga bond issuers, yung mga bond traders, natutuwa sila that inflation is going high, which means the bond prices are going down. Hindi ko alam kung naunawaan yung sinabi ko, no? But I teach some of that in our university. Ina-add ko yan paminsan-minsan. No? So, for me, kung kaya nyo pong antayin, wag po kayong magposisyon ngayon hanggang bukas. Antayin po natin ang paglabas ng CPI bukas at tingnan po natin anong mangyayari this weekend. Kasi po ako,
Ang ginawa ko lang po for the past couple of days, bukod sa mga meetings, nagsascalping lang po ako. Ako po ay nagsascalping. Ano po yung ito? I would like to show to you what did we do on this particular trade. Technical charting tayo ngayon. Let's go on technical charting. Ano po yung ginawa natin dito? Sana matutunan mo din kung paano yung pag-manage ng iyong scalping. Of course, unang-una, tingnan po natin. Sorry, not scalping. No? Not scalping. Here. Scalping 2.0. Ano ba ang ating mga... this is mana. Hanapin natin yon. Teka lang, I would look for the trade natin kanina ito. Yan. Okay. Crypto technicals muna tayo kasi yung mga nakaraang araw pa pala yung slides ko kanina. Okay, crypto technicals for you. By the way, sa mga kakapanood lang sa ating channel, ako po ay nagbibigay ng mga ganitong insights para din po sa inyo para matuto kayo. For example, sabi ko ng mga nakakaraan, yan. Sabi natin, lightening of the buying pressure can mean pwede nang mauntog sa 618 then retrace ang presyo ng market. Kung ifa-follow mo itong tweet ko na ito, mapapansin mo na yung price na ito ngayon is humataw po yan hanggang 48,000. Thank you very much. You're welcome. No? Again, power of 618. Tapos ito, yung scalping natin, diniscuss ko din po yan. Mapapansin mo guys, mapapansin mo dito, meron ng left hand, bumaba na po, nagkaroon ng CCI 100, MACD confirmation, and 618 bounce. There was a 618 bounce here, then boom, kinuha po natin yung ating profit. Take profit and enter. Yan. And then yung usual nating trade setups dito, yung ating AXI. Lagi po natin sinasabi yan. Trend resistance breakout, confirmation candle, MACD confirmation, pasok. Take profit on the 618 area. Take profit dyan. As another example yan. Yon, nilaro din po natin yung mana. We have actually earned many times here. Ito po ang trade natin for the past couple of days. So within this week, ang dami ko na pong profit. Sinasabi ko po, para din po alam ninyo. Yan. So, yan. For example, ito December 7, December 7, December 7, December 7, December 7. Ito buhay po. This trade is still alive. This trade is still alive, guys. Okay. Let's now go to my most recent trade today. My most recent trade today is a scalping. O, sa mga nakakaalam ng system ni Coach, ano ba ang aking scalping strategy? Ano po ba yan? O, alam nyo na yan, ha? Guys, your scalping strategy is your EMA, your ALMA, your CCI, and I added a metric na tinuturo po natin sa university. Ituturo ko na lang po yan dun sa school, hindi na po dito. Pero in this particular case, nakita mo naman, no? Nagkaroon ng bounce. Ang ganda ng bounce na to, nakita mo, 618. Bounce, CCI, EMA, ALMA, perfect. Perfect confirmation. Napakagandang entry. Ay, nako. Woo! Ang sarap. Ang sarap kumita pag talagang kumikita ang system mo, no? Perfect system. 618 bounce. CCI negative 100. Lahat po, nag-confirm the perfect combination. Bounce play, 618 bounce, CCI 100, CCC and right hand. Saan ka pa? Ha? Saan ka pa? Because of that, naka 3 minutes po tayo, naka 3 minutes tayo. If you look at it again, meron na pong right hand dyan dito. Ito na po yung big picture niya. This is actually going down from here on this particular price point. 0.84, pababa, humataw ng 0.835 something. This is a right hand. Okay, the price is actually forming a lower low, but your CCI, which is also an oscillator, is forming a higher low, which is a converging of the price and the oscillator. Nung sila po ay halos nagbuo ng right hand, 618, EMA ALMA confirmation, ay naku, panalo guys. Scalping, paano? Scalping, kikita ka ng 20+%. This is one of the, hindi po araw-araw to guys, no? Alam nyo po yan, ang aking scalping is 5%, 10%. Paano ba naman? Nag-confluence yung buong mundo, CCI, CCC, 618, bounce. Enter tayo ng point. Guys, close trade na to ha. This is a close trade already. We earned here already 0.9 and 0.85. Diba? Nag-confirm lahat. Confirmation candle. Ang ganda po ng volume yan. Tingnan mo mabuti.
Let's look at the candle right now. I think nag-retrace na tong coin ngayon. Yan, no? If I will put the volume right now, look at this volume. My goodness. Look at this volume. Pasok na pasok lahat. Oh. Sarap. Diba? This is your 618 and then this is your bounce play, CCC and CCI, perfect combination. Ngayon, sabihin nyo sa akin, masarap bang kumita pag meron kang sistema? Masarap ba na kumikita ka? Diba? Masarap bang kumikita ka because you have a working system? Diba? Hindi ka mafo-FOMO, you will never FOMO because your system is working. 3 minutes, nagbibiro 3 minutes, confirmation candle, nag-confirm on the third candle yan, ito. This one. Ayan, this candle is the confirmation ng bounce eh. Bounce, prison candle, prison candle, prison candle, prison break, confirmation candle, pasok. Yun, 0.8564. Because of slippage, hindi ko nakuha yung pinakasakto. Because of slippage, yan, no? 0.8564. Anong pinasok ni Miranda Miner? 0.8589. Eh, kung nasakto mo, di ikaw na magaling dyan, ikaw na magaling. Diba? Again, guys, if you know the system, ulitin ko the system is 10% TA, 90% maghintay. Diba? 90% maghihintay ka ng ganyang setup. Dahil pag nakuha mo yung bread and butter na yan, sinasabi ko sa'yo, kahit scalping, magiging parang day trade. Kasi, ano pa, bakit natin kinulose dito? Why did we do that? Bakit hindi ko na inantay, umabot pa ng 0.93? Diba? Why did we do so? Why do we think so? Sige. Diba? I-chart natin kung yung pinakailalim. Nakataming chart na yan, diba? Okay, chart natin. Boom. What will we do now? Di kuha tayo ngayon ng trend resistance extension. Kung yung pinakailalim, ayun. Tapos kumuha ka lang dyan ng 618 in between. Diba? You can already take profit on your 0.91. Sinasabi niya 0.91, mag-take profit ka na. Kasi mauuntog na yan dyan. Risky na yan. Huwag mo nang intayin. Ikaw na bahala kung gusto mo po pumasok. Diba? Another thing na pwede mong intayin, bukod dyan. Bukod po dyan, you can also earn from, baliktarin natin, we can also earn from this setup. This one. You can earn and take profit on the 0.93. Panginoon ko, saan po ba nag-correct yan? Ayun, saktong-sakto. Ayan, nakikita mo yan? Diyan sa nag-correct. Diba? Diyan sa nag-correct ko. So, ngayon sabihin mo sa akin, is the system effective? Is the system not effective? Will the system, pakikitain ka ba ng merkado? Yes. Kahit bear ang market, kahit 30% yung sinasabi ko sa inyo. Kahit 30% lang stay defensive, you can earn. You can earn because the system is going to be making you profitable. But you need to have the right bread and butter setup, the right awareness, the right recipe to become almost, kita ka, imagine mo, 15 mil isang araw. $300. Hindi na masama. Meron kang, let's say, sabihin mo na, meron kang 1 milyong puhunan, o kaya meron kang 500,000. Kaya sabihin mo na, let's be realistic, siguro 100,000 puhunan. 100,000. Kumita ka ng 25%. That is 25,000. Saan ka kukuha nun ng isang araw? 25,000. Extra money mo. Where are you going to get that, guys? Where are you going to get that money? Di ba? So now, i-realize mo, pwede palang kumita. Saka yung sistema, doon umaabot sa sakto talaga. Ay, hindi ko na kinuha ng take profit doon. So, sabi ko 30 plus %. Buhay na tayo dyan. Scalping ilang minuto lang yan. Imagine mo guys, no? Ito hindi kita i-hype, no?
Oh, anong oras to? 17:45. Diba? 17:45 yan. 1, 2, 3, 4. Pang-apat na candle in 3 minutes. In 15 minutes. In 15 minutes, kumita na po ikaw ng almost 20+%. In 5x lang yan, ha? Kasi syempre, scalping ginawa ko dyan. So it can be, guys, it's possible, ha? It's possible. Perfect. 618 breakout, extension, kinuha mo yung micro Fibonacci. Doon po yan magko-correct. Pwede ka mag-take profit doon. Kung hindi mo maantayan, dito pa lang mag-take profit ka na. Kasi safe na 28%. Sa totoo lang, umabot pa nga halos ng ano yan. Umabot pa halos ng 93, pero hindi ko na hinabol. Masaya na ako sa profit ko. Okay, so this is one of our system na tinuturo. Please learn and go in our university because again, you can earn. You can. Tulad ng mga ito. So this is, for example, this is my this is my December 9 setup. We earned profits, 28%. And we also earned here. We also earned 2.81. We earned 16.12. We earned 12.7, 21.72. At meron pa po akong isang buhay na trade which is 100+%. Magkano na lang ba siya ngayon? Kasi pinasok ko ng 3.25 yan. Hindi ko na ginagalaw yan, guys. Hinahayaan ko na lang siya dyan para sa buhay. O, bumaba ng konti. 3.66 na lang ngayon. So, 56.29. Okay lang kasi profit na yan. Hindi ko na isipin yan. Para sa buhay niya dyan. No, malaki na naman yung kinita ko dyan. No? So, malaki na yung mga profits. Imagine mo, guys, in 1 week, you earned 12.7, 21.72, 16.12, 2.81. Ang tanong, ako ba ay nagpapa-hype sa mga kung ano-anong trade setups dyan? Hindi. No, hindi. Bakit? Meron akong meeting kay Cisla eh. O, ka-meeting ko si Cisla kanina. By the way, baka nakikinig sila ngayon. Thank you kay Alex, tsaka kay Imers, tsaka kay Paulo. Mga taga Sol Chicks. Kausap ko sila kanina. Yan, marami kong meeting kanina eh. So, we're going to have Solana. Ito guys, sulat nyo to, no? We're trying to get Chris Lawrence as part of the guests kasi Solana chicks din sila, no? So on December, sulat nyo to, no? Para maalala ninyo. On December 17 Friday, ang guest po natin is Solana. Tentative si Chris Lawrence, no? So Solana. December 18 Saturday, Cisla, si Dan, no? Host natin, guest natin yan. In December 11, si Bing X. So medyo puno tayo. Meron tayong Cisla, meron tayong Soul Chicks, meron tayong Bing X on the next couple of days. Pamasko natin sa inyo lahat yan, no? Thank you sa mga nakikinig at sa mga guests natin. Yun. So guys, ang dami kong meeting. Meron pa akong 3 minute na mentees kanina. Thank you, naalala ko sila. Marilyn, si Marlin, thank you. Tapos si Cesar, tsaka si Venus. 3 yan. So, ang dami kong meeting kanina. Si Venus, si mga mentees, kausap ko kanina, yung pinakahuling linggo nila, kausap ko sila. Kamiting ko din si Sol Chicks, kamiting ko si Cisla. Wala na akong panahon mag-trade. Guys. Kailangan hahanapin mo talaga itong mga to in between. Kung talagang tradable setups, then you need to have it pasok. O, pasok ka talaga to. So, pag mga lumilipad-lipad ako, hayaan mo lang sila. Hindi ka maiiwan eh. Only trade when you have a tradable setups. Only trade when you have a tradable setup. Ganun lang yun. Pag wala kang makitang trade, i-chat mo ako. Okay, i-chat mo yung community members. Yung mga estudyante natin, you're my students, di ba? Meron kayong chat room. Meron kayong group chat ng mga batchmates niyo. Taas ng type number 1 kung meron kayong chat room and you are active there. Doon kayo maghanap ng kausap. Uy, kamusta na kayo? Di ba? Kasi if you are my student, you will become a part of the chat room ng batch ninyo. Kayo mag-uusap-usap. Mag-usap-usap kayo. Di ba? Find time to talk. Find time to talk to each other. And then I think that's gonna be a good one to really find time para hindi kayo naboboard at hindi kayo pasok kung saan-saan. Okay? Alright guys, type number 1 kung may natutunan today.
Type number 1, kung meron po natutunan today, we're going to chart our market today. Okay, ayun. Ayun, naaalala mo to. Naaalala mo to. Ay, teka lang. Sa chart ko na, kung naaalala nyo to, this one, yung 51,579. Nasa chart, ito yan, no? Ito yan, guys. So, 51 something. Ito yan. Sabi natin, lightening of the buying pressure can mean mauuntog sa 618 and retrace. Wait! Huwag kang maging bayani. Huwag kang maging bayani dyan. At yun naman nangyari. From 51 something, tan-tararan, tan-tan-tan-tan, di ba? Ano nangyari? Bagsak. How do we know? How do we know para makuha yung mga magandang posisyon na yan? Hindi ko, 618. Anyways, basahin ko lang yung mga comment. May artist pa sa group chat namin. Haha, batch 18, sabi ni Lady Crypto. Naku po, shy type tulad ko, hirap mag-open up sa convo, sabi ni Erwin. Jeffrey, start muna sa small, invest habang pinag-aaralan pa, coach. Very good, tama yan. All Martin, tambay lang. Okay lang, tambay kayo dito para na, alam mo yung kahit paano nasisermonan or napapaalalahanan kayo. Ha? Ganun lang. And invite your friends here, guys. Papuntahin nyo lahat dito. Kunyari, may nakita kayong mga nagtatanong sa ibang group, oy, saan ba pwedeng makinig at tumambay dito? Dalhin nyo dito. Kasi itong show natin, bukod sa may mga guest na CEO, hindi naman lahat makakakuha ng CEO sa isang show, di ba? Yung CEO ng Crypto Island, yung Chief Brand Officer, yung CBO ng Bingers. Interview natin, kausapin natin. Matututo pa kayo. Di ba? Here, at least, dalhin nyo dito para at least mapahinahon natin. Okay. Okay, let's now go on. Yan, sabi natin, wait muna. Sabi natin, kita mo yan dyan, wait. Ilang araw na, so mag-aantay. Sana nakapag-alis ka nakaiwas ka po sa mga ganyang wrong positions. Yan. Just give me a second, guys, no? Okay. Ayusin ko lang yung screen ko. I'll fix my screen. Yan. Okay. Let us do this now. Alright. Pag ganito po ang market mo, alam mo na yan, may mga Mickey Mouse. Huwag mo munang pasukin. Antayin mo muna kunin yung ilalim. Kunin natin yung ilalim. Kunin natin. So, meron ka ng swing low, may swing high ka doon. Kukuha ka ngayon ng fib. Kunin mo ngayon yan from here. And potentially, ito ay magbabounce on 382. Sana mag-bounce. Kunin natin yung 382 na yan. Kung hindi man, pag hindi po nag-bounce dyan, aabangan mo sa ilalim. No? Either sa 618 na dito. Normally, pwede mag-bounce dyan. Tingnan po natin. Ngayon, bakit ba ito ay nagkaroon ng correction dito? So, kinuha po natin yung 618 dito pababa. Yun. Kinuha 618 pababa. And we got this 618. Kaya nagkaroon ng correction line here. Pansin mo, kung bago ka lang sa channel natin, hindi po ako gumagamit ng mga moving averages except on scalping. I don't use moving averages. I used to use it. Pero because it is a laggard metric, ito po ay nahuhuli. Case in point, sino dito yung nakaalala? Sino nakaabot dito na pinaglaban natin si MACD tsaka si 618? Sino po nanalo? Nanalo po si 618 kaysa kay MACD. No? Nanalo si 618. So, ito na po yung patunay na if you have a working system, inadapt mo yan, napakalaki ng profit mo talaga. Diba? Kasi nagko-correct na si 618, si MACD humahabol pa lang. Humahabol pa lang, no? Yan. So, antayin mo na lang yan. 618 correction, and this is in potential bounce. Antayin mo yan dyan. Bounce play natin. Yan, no? Palitan ko si CCI because CCI is a metric for scalping. I will do a MACD. Let's put MACD here, and let's put an RSI. Tanggalin ko muna yung scalping ko. Scalping metric natin. Tanggalin muna natin to. And let's make sure RSI is RSI 30. Okay. So, ito ay
below 50 already and MACD does not make any sense to me. Kaya tayo talagang mag-aantay sa market na ito. Antayin na lang po natin. Okay, let's all wait for this. Yan. Tapos may singit ko lang din kasi ito yung show natin. Baka sabihin niyo, hindi ko sinasagot yung tanong. Is the stock market recovering? Basahin po natin yung headlines. Yan. Let's all look at the headlines before ako magtuloy-tuloy ng charting. Mag-like muna kayo guys. Pa-like muna ng live natin para mag-chart ako ulit. Habang naghahanap ako dito. Pa-like mo po muna. Then, I will do charting maya-maya habang naghahanap tayo ng mga news dito. Okay? Yun. Alright. Ito. Bitcoin holds steady as crypto CEOs testify. Yan. CEOs from 6 major crypto firms. Yan. Basahin natin itong news na to. Lahat po ng Chief Executive Officer ng mga major cryptocurrency firm ay nag-testify in front of the House Financial Services Committee. Because of that, stocks rose amid fading Omicron concerns. Yan. Yan ang balita. Yan ang sagot sa tanong natin. Is the market recovering? Yes. The market is recovering because the fear in Omicron is reducing. Pero, bakit si Miranda Minor hanggang ngayon is defensive? Bakit ako defensive? Kasi nga, two things. Number one, hindi ko pa nakikita na stable ang candles ng Bitcoin. Inaantay ko pa yan. Bahala sila sa buhay nila. O, sige. Mag-aantay ako before I make sure na sasabihin ko na itong offensive. Before ko sabihin offensive or offensa na. No? I need to see the market opening above 53,000 in 3 days. No, I need to see the market opening above 53,000 or sorry, 51,000 rather. I want to see the market opening above this level in 3 successive days. Para itong buong 618 na to tumibay. Para maging matibay na risk na support yan. Because at this point, it's acting as a resistance. No? So, yun ang aking perspective dyan. The market will range within this 51 to 45 level. It will range. And as long as it is ranging, ang gagawin mo dito is ganito. Maghahanap tayo ngayon na tinatawag nating apex of consolidation. We're going to look for an apex and normally that apex okay, normally that apex will form within this area. Sulat mo to. Yan. Yan po ang iyong apex. So, ang sinasabi natin, before tayo magpaka-opensa dyan, ha? Before ka mag-opensa dyan, kailangan makita muna natin. Wait guys, palike ako ng live. Palike po. Patulong naman tayo guys. Palike. Okay. Ito, kita mo yan, no? Oh. Maglalaro yan dyan. I want this to go and open above the 51K level. I want this to open above the 51K level in 3 successive days. Here. Above yan. Ayan ang kanyang pupuntahan, no? Nakita mo yan? It will form a very big triangle resistance. Pag ito bumasag dito, abangan mo na. Abangan mo yan. Malaki yan. Ha? Malaki-laki yan. Pag nabasag yan. Ha? So alam mo na. So sinuro ko na guys ha. Pag ito nabasag, mag-MACD confirmation, alam mo nang gagawin dyan. Okay. Anyways, so the market is positive, 0.03, 0.09, and 0.06 tulad na sinabi natin kanina. Alright? And based on the market movement, sabi dito, the market, because the market is stabilizing, yung mga CEO, si Jeremy Allaire ng Circle, FTX, si Sam Bankman-Fried, yung sinasabi ko sa inyo, yung backer ng Solana, Bitfury CEO Brian Brooks, Paxos CEO Charles Cascarilla, Stellar Development Foundation, Denelle Dixon. Maganda tong babaeng to. She's very beautiful. Maganda siya. Ganyan yung mga, alam mo yun, maganda na, matalino pa. Grabe. Anyways, si Chief Financial Officer Alicia Haas. Yan. So yung kanyang
Yun yung kanyang mga perspective nila kung saan-saan nagtutugma, no? Nagtutugma in terms of perspective na hey, so yung market pwedeng umangat yan, blah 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 blah. So, tingnan natin, we'll see kung tama yung kanilang perspective. Tsaka, I mean, the market is saying na ang tawag dito? The market is saying that hindi na sila takot eh. Hindi na sila takot eh. No? Oy, nagtumingin yung iba sa hinanap si Denel, no? Hindi. Pag pag beauty at alam mo maganda at matalino mga ganyan yung mga type natin. Kaya kung iisipin mo, pag CEO ng isang cryptocurrency, medyo may itsura yan ang magaganda. Diba? Hanapin nyo. Hindi naman tipo mga teenager yan maganda. Tsaka isa pang hanapin nyo, maganda din na sabihin ko lang din maganda din is the BTF CEO. What's her name again? Valkyrie CEO. Si Valkyrie CEO, nasa dulo ng dila ko. Wait lang Valkyrie CEO, maganda rin itong babaeng to. Ito yung hanapin mo. What's her name? Yon. Her name is Leah Wald. Yan, maganda rin yan. Kaya magagandang abangan, magaganda na tapos CEO pa, 'di ba? Ayun ang all-in package sa iyo, hanapin mo 'yan. 'Di ba? Si Leah Wald, hanapin mo 'yan, tsaka si Denel. Magaganda 'yan. Anyways, before tayo may ibang usapan. Okay. Let's now go ito. So sabi naman dito, ang sabi ng kanila, ang sabi nila is the Bitcoin will range above 46,000 resistance at 55. Tingnan natin kung tama at aligned ang ating assessment. Ayan, ito yung kanilang assessment. Nakikita mo to. Nakikita mo yan. Okay? So sabi niya 46 hanggang 52. Tayo naman ang assessment natin is within this area. Yung kanina sabi natin, nung gumagawa tayo ng 618 dito, from here to here, yan, meron ka na dyan, 382, 618. So, meron kang itong area yung range natin, sulat natin yan, from here. Ito yung range area natin, yan. So, sulat natin, from 45 to 51 ang ating range. That is your 618 ranges. 618 ranges. Yung market naman, sabi nila, ito ay from 47 hanggang 52 something. So, almost parehas yung range namin, yung minor support, tapos meron din siyang parang triangle dito, which is your 100-day moving average resistance. Ako naman, ginagamit ko, I'm not using a moving average, I am using a trend line resistance pa ganun. So, again, sabi ko nga sa inyo, ang mga traders, mga expert traders, professional traders, iba-iba kami ng basa ng market. Pero at some point, may mga pagkakatulad, for example, yung common support and resistance, at yung trend resistance mo dito, ginamit niya is the moving average. Ako ginamit ko, Heikin Ashi, trend resistance breakout game play. Yun. Alam mo na. Alright. Yan ang kanyang perspective. Yan ang kanyang Bitcoin TA of the week. 46 and 55. Tayo naman is within 46. 45,772 to be very, very, very exact. Grabe, no? Meron tayong eksakto. 45,772 or 46 hanggang 52. No? Umabot yan dyan, maganda. Diba? Yan ang ating TA dyan. Alright. So with that said, guys, sana may natutunan ka today. Sinagot ko na yung tanong natin kanina. No? Is the market recovering? Yun ang ating sagot. Pinalign din natin sa market analysts na meron ang market ngayon. So at least meron tayong comparison. Hindi lang kayo nakikinig sa isa, but you're also listening on the perspective of other technical analysts in the market. Let's do this all together. So with that said, sabi natin dito, ang laro ng ating Bitcoin, huwag ka munang pumasok because pag ito humataw ng 48,045 or below, abangan mo na yan sa 45,772. Bumubuo na ito ng medyo konting head and shoulders pattern, no?
So medyo mag-aantay ng mabuti. At tayo ay magbabago lang ng ating defensive to offensive move kapag ito ay bumutas na ng this particular resistance area. Okay, haba nun ah. Ang haba. Meron bang natutunan kahit paano guys? Type number 1 kami natutunan please para makita ko yung audience natin. I want to know if you are learning. Magparamdam ka, no? Type number 1, please. Kukuha lang ako ng tubig. Wait lang. Okay. Okay, si Nelson. Si parang Nelson. Oh, good. Nakikinig si parang. Brian, thank you. Jeff, Blair Witz. Oh, thank you, thank you. Malapit ng 50K coach, face reveal na. Oh, makikita nyo na ako next time. Makikita nyo na, pinipiti ko talaga yung kamay ko. Alright. Okay. Okay, that is our market. Ngayon, mag-chart tayo ngayon ng isang NFT para makita po ninyo ang ating ang giya ng mga NFTs. Let's try to look for NFT pinaka-highest ngayon. Sino bang highest market cap ngayon? Mana. And then we will be charting, aside from Mana, we'll be charting Luna. Oh, Bitcoin, Mana, Luna. Ba, para may common na. Bitcoin, Mana, Luna. Isa. Okay, let's now go on Mana. Katabi lang. Oops. Okay, so meron ng 618 area dito. Alam mo, another example guys, no? Another example to, no? Bilang isang guide pag isang trader ka, wag na kayong magiging greedy kapag may nakikita kayong yellow line na ganito, no? Huwag kayong magiging greedy kasi it can spell disaster, no? Bakit? Ganun ka-powerful yung 618 area, no? Yan. So, wag na kayong maging greedy, ha? Okay. So, in this particular case, pag ganyan po, wala nang purpose yung 618, no? Hanap tayo ng bagong 618 area dito. Okay. So, pag ganyan, I will now minimize this and kukuha ako ng bagong fib. Yan. Kukuha ko ng fib sa ilalim. 1, 2. Kukunin natin yung bounce play dito sa 618. Yun. Nagkaroon ng bounce play dito. Yan. No? Pero people did not enter kasi hindi pa nagko-confirm. Okay. Nagkaroon ng correction ng 618 dito. So, ang laro natin dito, kung ito man, malamang sa hindi. Mukhang bababa pa to eh. Mukhang babasag to ng 618. No? So, wag muna kayong pumasok sa Mana ha, pag intraday trade. No? Mag-aantay kayo ngayon ng confirmation of the bounce. And kailangan mo na mag-confirm si MACD before ka pumasok dito ha. Mag-antay ka ng bounce candle dito kung magbabounce. No? But it doesn't look like kasi naka-MACD red, tapos ang pangit ng kandila. Tingnan natin kung ito ay tutukod. Ayan, tingnan natin kung tutukod yan. Mag-aantay tayo dito ng 618. Guys, pa-like naman ako ng live. Please like our live session today. 426 nagda-like. Maria Karen Gomez, yung mga bago po ng 618 area, ito po ang ating sistema. Makikita mo po yan, mapapansin po ninyo, dyan po nauuntog at nagbabounce ang mga candles. Yan po ang ating profitable system. Tinuturo ko po yan ng malaliman sa atin pong university. Kasi effective po talaga yan. Napaka-effective po niyan. Okay. Alright, so mag-aantay kayo dyan ng bounce play. Alam nyo na po yan sa mga estudyante ko. Alright, and then let's now go on Luna. Uy, naku, mukhang magsi-618 din ito ha. Tingnan natin mabuti. Yun.
Ay, naku, nagsabi ko nga sa inyo eh, wag na po kayong magdadahan-dahan na po kayo sa coin na to. Ayan, sabi ko lang eh. Okay. Ayan, so meron kang mas malaking dito, meron kang makikitang trend, meron kang triangle dito, yan. Okay, ano po nangyari dito? Ito ay nagre-retrace. So, ang laro natin dito sa mga Luna traders, magantay kayo ng bounce. Antay kayo ng bounce area dito. Antay kayo ha. Mag-aantay kayo and then going up. Medyo no change yung MACD. Even RSI 30, no change. Magantayin kayo ng, kung magbabounce yan, kunin niyo yung bounce play nito guys. Kung magbabounce ha. Kung hindi, abang kayo ng shorting sa ilalim. Confirmation CCC. Okay, confirmation CCC. Gawa natin ng labels. Yan. CCC, MACD, bearish cross, and yan. So, yun yung buy mo. Buy. Okay. Let's now go on 14 here. Yan ang confirmation mo dyan. Yan sa pasok mo. Yan. Alam mo na. Tapos, pwede mo ring pasukin yung, again ha, kung magko-confirm ha, dito naman yung bounce. Ito naman, kulayan natin ng pula. So, ito yung sell short. Sell short. Ito naman yung buy long bounce. Buy long, CCC, MACD, confirmation. Yun. Ngayon, where do you take profit? We will try to understand where's gonna be the take profit area. Teka lang ha. So, 1, 2, 3. Okay. Magti-take profit kayo sa 65.4. Pag kayo ay nag-sell short, 65.4 ang take profit area. Here. Yan. TP 65.47 or whatever comes first on MACD buying pressure. Yan. Okay. Yan ang gagawin mo dyan. Ngayon, pag ikaw naman ay nakakuha ng bounce play dito sa ilalim, guys, palike ako ng live ha. Palike please. Okay. Sige na please. Yan. Okay. Meron ka ditong buy long. Yan. So, ang take profit mo naman dyan, meron kang bounce dito. Ang take profit area mo naman is this area. Itong area na to. Or, pwede mong gawin is, kukuha ka ngayon ng 618 dyan from buy long, swing high to swing low. Kukunin mo ngayon tong take profit na to here. Yan. Yan ang magiging take profit mo. So, buy on confirmation candle, take profit either on this area, 73.65, or take profit in this area here. Okay? Yun, kompleto na yan, guys, ha? Trade setup na yan. Alam mo na gagawin siya. Let's try to see kung yun. Kita mo, nagba-bounce na, oh. Ayan. Kita mo yan.
Diba? Nagbabounce-bounce na. Yan. Oh, may pagbabounce na siya. Ganun talaga yan. Magfa-follow lang yan. Diba? Nakita mo, lower time frame mo. Nagbabounce-bounce na. May araw dito. Araw, may bundok. Araw, may bundok. May mga puno. Yan. So, ayan, diba nagbabounce siya mag-isa? Ayan, oh. Yan, oh. Kita mo yan? Ganun talaga. Kailangan, ang gawin mo bilang isang trader, subukan mong magmahalin ng charting para tulad ko, makakita ka din ng mga araw, ganyan, mga araw. Tapos, makakita ka ng mga, tawag dito, mga triangles para madali mo siyang matcha-chart. No? Okay? Alright. Okay, so alam nyo na guys ha. Alam nyo nang gagawin. Sinasabi ko na sa inyo, matuto na kayo. Kung di pa kayo matuto, pipitikin ko talaga yung ilong nyo. Ay, nako. Ay, nako. Okay, I think that's it for today guys, no? Alam nyo na, again, sinasabi ko sa inyo, hindi lahat nagbibigay ng ganito guys. Dinedemo ko pa sa inyo ha. So sana matutunan nyo yan para kayo din marunong kayo. Alam nyo yung dalawang entry point, bounce on buy, sell short on breakdown. Pero syempre, kailangan mo matutunan, ano ba yung CCC, ano ba yung confirmation candle? Dapat malaman mo yan. Okay? Alright. Wag 5 minutes. Kukuha ka sa 1 hour or 30 minutes, no? Dinedemo ko lang yung 5 minutes kasi nga, para makita nyo, talaga nagbabounce na yung candle. No? Kasi may common. Kung hindi ka marunong mag-zoom out, you don't know how to do naked charting na tinuturo ni Miranda Miner, hindi mo makikita na meron pala siya ditong trend line sa baba. So, dapat alam mo din ang tinatawag nating trend resistance breakout, mga trend lines at naked charting. Okay? Alright. O, sige. Ilagay na natin ang bawang. At ilagay na rin natin ang sibuyas. Pagkatapos nito, lagyan natin ng manok. Pakuluan natin. Hayaan natin itong kumulo. Lagyan natin ng paminta. At tayo ay kakain na. O sige, maraming salamat sa iyo sa panonood ng ating charting for today. Ito naman, si Coach Miranda Miner. At sana makita kita ulit sa ating next na pagluluto. Ay, nako. Ay, nako. Maraming salamat. Sabi ni Lonsky, tunog panlasang Pinoy. Okay, thank you guys sa pagsuporta sa channel natin. Ha? At ayun, may nakaabang na tutor. Sana all. Jano Fibs. Ano ba talaga? Panlasang Pinoy o Jano Fibs? Ay, nako. Sabi ni Edora, akala ko talaga ikaw yun, coach. Uy, next time na yung iba, kayo talaga. Yun na lang muna. So, meron tayong, okay, na-review ko na sa inyo guys, ha? Diniscuss natin yung inyong wallet strategy, yung fundamentals, yung market ng coin, diniscuss natin. Diniscuss din natin yung prices. Diniscuss natin kung ano ba yung perspektibo ng buong market. Ano ba ang perspektibo ng ibang technicians tulad nito? Ano ba yung kanilang perspective? Binigay din natin yung ating perspective. At tinuruan ko din kayo paano kayo makakakuha ng simple na trade setups on a buy, long, or sell short sa isang coin. Luna is the top DeFi. Mana is the top NFT, sabi natin maghihintay ng bounce play, at ang Bitcoin maghihintay din po tayo ng ating tamang setups. Ayan, kakasabi ko lang, kung hindi ka naghihintay, malamang puro bounce play, no? Puro bounce play, siguro within, alang oras na ba? 11:39, siguro mga alauna yan. Antayin nyo, alauna, alas 2, baka mag-bounce play ang mga yan. Yan ang magandang setups, no? So, lagi mag-aantay ng confirmation candles. Okay, sige na guys. Salamat. Sideline talaga ni Coach mag-TikTok panlasang Pinoy. Sabi ni Ren. Okay, oy, salamat guys. Oy, salamat. Marte, salamat din. Aldrin, thank you. Charlene, maraming salamat. Uy, salamat po.
paboritong mentor. Charlene, thank you. Thank you, JR. Cheryl, salamat. At Cheryl, may sasabihin ako sa'yo. Sige nga. Mag-type ka ulit. Tingnan mo kung ano nangyari sa profile mo sa YouTube. Type ka ulit ng message. Yan. Uy, good night. Matutulog na ako ngayon. May class tomorrow. Oo, guys, see you bukas ha. Yung mga estudyante natin bukas, batch number, I think they're batch number 22. Di ba ako nagkakamali? Basta bukas, may klase po tayo, no? Meron po tayong klase. See you for all of my students. And 21, batch 21. Yan. Good night. Okay. Ricky, salamat. Edora, salamat. Edison, Lauang, salamat. Nox, salamat din. John B, salamat sir. Romel, salamat. Pete, Pete, kamusta na? Thank you. Jorat, salamat din. Sige na guys, maraming salamat. Ano yung Cisla? Ito po, Luis Zero, yung Cisla yung kanina kinausap natin. Siya yung CEO. We spoke with the CEO. Ito, sila yan. So I'm going to, binigay ko lang yung heads up na we're going to have Cisla in our show bukas. Ay sa December 18, Sabado. Abangan po ninyo siya in flesh, no? At malay mo may mga prize and raffle. Abangan nyo po yan. Only in the Miranda Mining Channel. Yan. Okay, maraming salamat po and good night. Coach, si Pearl, alagaan mo bukas. Oo naman, Alan. Alagaan natin yan. Ayan. Sige na. Thank you. Coach, send you a message in Twitter. I have a question. What's the best platform to use in trading? Use Bingbon or BingX. Yan, gamitin mo yan. Use my referral code SOIJXF. Kasi if you can win sa mga raffle natin. And I'm using them. Ang katulad naman, di ba? I'm not using Binance na. Okay? Sige guys, good night po. Salamat.